Yan, okay na. Yo, kumusta mga tol? Welcome back sa aking channel. At yun, medyo na-miss ko nga pala yung gantong content natin dahil puro na lang tayo mga tie-dye tutorial dito sa channel natin. Then ngayon ay magkakaroon tayo ng konting kwentuhan and sharing ng tips and tricks yun, sa pagta-tie-dye. So ngayon nga pala ay pag-uusapan natin yung about sa mga reasons bakit ba nagiging faded yung tie-dye shirt natin at hindi masyadong vibrant yung mga nagiging result. Ayan, pag-uusapan natin yan mamaya. Then yun nga pala mga tol, kung bago lang kayo dito sa channel ko ay huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe. Then ngayon yata ay nasa 86,000 subscribers na tayo dito sa channel ko na John Jacob. Then tulungan nyo ako na ma-reach ko agad yung 1 million subscribers agad yan. Medyo ko lang yan. Tulungan nyo ako na ma-reach natin yung 100,000 subscribers para magkaroon na tayo ng silver play button. Oh, baka naman YouTube. Baka naman mga tol yan. Tulungan nyo ako na i-share itong channel ko. Then para makahakot pa tayo ng maraming mga subscribers. Then thank you nga pala sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta dito sa channel ko. Ayan, thank you po sa inyo. God bless po sa inyong lahat. So yun nga pala mga tol, bago natin simulan yung ating tie-dye pro tips ay lilinawin ko lang sa lahat na itong mga i-share ko ay based lamang sa experience ko or sa experience namin dito sa tali at kulay. Ang mga natutunan namin ng mga lesson sa aming pagta-tie-dye dahil ilang years na rin naman kami dito sa tie-dye industry or sa paggawa ng mga tie-dye shirt. Then yun, yung mga i-share namin ay yun, based lang rin talaga sa mga experience at sa ibang research na aming mga natutunan. Sana makatulong tong ating tie-dye pro tips. So, eto na yung ating mga reasons or mag-share lang ako ng 3 reasons, mga basic reasons kung bakit faded yung mga result ng ating mga tie-dye shirt. So, ito yung una. Meron akong kodigo. Nilista ko na para hindi tayo magulo or hindi maligo yung ating topic. Unang-una nating reason ay tela ng damit or kung anong klaseng tela yung ginagamit natin. Yun nga pala, nagiging faded yung mga tie-dye shirt natin or yung mga tie-dye project natin kasi baka hindi tayo gumagamit ng 100% cotton na damit. Siguro sa mga beginner, naka-experience kayo na meron kayong tinay-dye or kinulay na damit, hindi siya yung naging vibrant nung pagkabanlaw nyo. Possible na yung damit na yun is hindi 100% cotton. Possible siya na 80% cotton, 20% polyester yan. Kumaga cotton blend siya. Kami kasi dito sa Tali at Kulay, ang ginagamit naming damit ay Sureball na 100% cotton. Then yung specific brand na ginagamit namin is Gildan Premium Cotton. Ayan. Yung Gildan Premium nga pala since day one, yun yung ginagamit namin sa Tali at Kulay. Kaya ayan, mararecommend ko sa inyo yung brand ng damit na yun, yung Gildan Premium. Then, yun nga pala mga tol, hindi tayo sponsored ng Gildan Premium or ng Gildan. Pero Gildan, baka naman, di ba? Baka lang naman. Ayan, tag nyo yung Gildan dito. So, yun pa. Paano nyo malalaman kung 100% cotton yung inyong mga damit? Ganito, ang gawin nyo, i-check nyo yung mga neck tag. Katulad nito. Ayan, ito kasi sa Gildan, nakalagay dito ay 100% cotton. Kaya dun pa lang ay malalaman nyo na agad na pure cotton yung damit nyo. Then yung ibang damit naman na hindi nyo kilalang brand, pwede nyo ring i-check yung kanilang mga neck tag or yung mga, basta yung mga tag nila. Yung iba kasi minsan nasa gilid ng damit. Ayan, makikita nyo doon na nakalagay 100% cotton. Yun, safe yun na kulayan. At sureball na magiging maganda yung result ng inyong tie-dye na gagawin. So, yun. Next na tayo agad sa second reason kung bakit faded yung mga nagagawa nating tie-dye. Ito, yung dyes na ginagamit natin or yung pangkulay na ginagamit natin. Mga tol, napakalaking factor nung pangkulay na gagamitin natin para hindi maging faded yung ating mga tie-dye shirt. Siguro may mga nakapag-try na dito. Tinatawag na Jobos dito sa Pinas kasi yan, di ba? Ang sikat na
na tawag natin sa mga pangkulay or mga pinangtatay-dye is Jobus, di ba? Yun na yung nakasanayan natin na na tawag. Ito yung kasing Jobus. Kasi ito yung brand na yun, yung Venus dye. Siguro may mga nakagamit na nun. Then alam na nila yung resulta nung dye na yun. Ayun, hindi ko mare-recommend na gumamit kayo ng Jobus or Venus dye. Ayun, fast dye lang kasi siya. Talagang hindi siya vibrant. Possible na sa unang gamit nyo sa kanya o unang kulay nyo sa kanya, possible na malino siya. Pero once na binanlawan nyo na yun or nilabahan nyo na siya, ay magiging na siya ulit, kukupas na siya. Ayun, magiging faded na rin yung ginawa nyo na tie-dye gamit yung Venus dye. Dahil nga, fast dye lang yun. Ayan. It's a big no sa pagta-tie-dye. Kaya wag nyong gagamitin yun mga tol. So, ito pa. Ang marirecommend ko sa inyo na gamitin nyo na pangkulay is fiber reactive dyes. Yan yung pinaka-term sa ginagamit namin na pangkulay dito sa tali at kulay. Yung fiber reactive dyes kasi, yun yung pangkulay or pinangdaday nga na nagre-react siya ng vibrant talaga. Unang-una yun, sa una natin pinag-usapan, di ba, cotton shirt. Ang pinaka-the best na pangkulay dyan, yun nga, fiber reactive dyes. Kumaga match yung dalawa na yan. Siyempre, kung gagamit tayo ng fiber reactive dyes, huwag natin kakalimutan yung soda ash. Ito yung dye fixer na ginagamit bago magkulay ng damit. So, yung soda ash nga pala ay powder siya. Tapos hinahalo siya sa tubig, yung 1 cup na soda ash. Hinahalo siya sa 1 gallon na water. Mimix lang siya na mabuti. Then, dun ibababad yung t-shirt ng 40 minutes to kahit gaano katagal na ibabad dun. Basta ang minimum ay 40 minutes or hanggang 1 hour. After ibabad dun ng 1 hour, i-dryer or papalipitang mabuti. Then, kukulayan na siya ng fiber reactive dyes. Yung kasing soda ash, yun yung nag-a-activate dun sa damit para makakulayan siya na maayos, para mas kumapit yung fiber reactive dyes na ating gagamitin. So, yun. Saan ba makakabili ng fiber reactive dyes? Siyempre, lalayo pa ba kayo? Meron tayong tinda na fiber reactive dyes or mga tie-dye kits. Yan, dito sa ating Shopee account. Ayan, check nyo lang mga tol yung ating Shopee account dito sa description na video na to. Ayan, ilalagay ko yung description ng fiber reactive dyes natin dyan or yun ng Shopee natin, para makapili kayo ng mga tie-dye kits na pasok sa mga budget nyo. Meron tayo dyang 3 colors, 4 colors, meron din tayong rainbow kit at 8 color kit na ayan, na set ng fiber reactive dyes na pwede nating pang simula or sa mga beginner natin na gustong mag-try ng tie-dye. So, yun nga pala, gumamit na tayo ng fiber reactive dyes, di ba? Sure ball na ba na magiging maganda yung resulta ng ating tie-dye shirt? Ang nagiging pagkakamali din ng iba na halimbawa yung gumagamit ng fiber reactive dyes, yung unang gamit nila vibrant. So ngayon, ginamit ulit nila yung na-mix nila na dyes. Pagpalagay natin mga nakalipas na 1 linggo, tapos nagtaka ngayon sila bakit naging faded yung resulta nung ginamit nila ulit na dye, yung na timpla na. Yung kasing fiber reactive dyes, once na natimpla natin siya ngayon, halimbawa ngayong araw, tapos nakalipas ang mga 3 araw, nababawasan na yung vibrancy nung effect nung pangkulay na yon. Kaya tuwing gagawa tayo ng tie-dye shirt or ng tie-dye project, mas mainam na bagong timpla lagi yung ating fiber reactive dyes. So, paano ba timplahin yung fiber reactive dyes? Ganito lang siya, simple. Di ba powder yung fiber reactive dyes? Kuha lang tayo ng 1 teaspoon na powder at ihahalo natin siya sa tap water na half cup lang or 125 ml na tubig. So, 1 teaspoon na dye powder to half cup or 125 ml na tubig. Yan, kahit di na tayo gumamit ng hot water. Tandaan nyo mga tol, tuwing gagawa kayo ng tie-dye project nyo or bago kayo magkulay ulit ng panibago, ay make sure na bagong timpla lagi yung inyong mga dyes. Pwede pa ba natin gamitin yung, yun nga, di ba sinasabi ko napapanis siya after 3 days or a week? Pwede pa ba natin gamitin yung luma natin na dye mixture? Yes, ayan, pwede siyang gamitin. Ang gawin nyo lang, kung nagtimpla na kayo ng panibago, pwede nyo siyang ihalo yung lumang mixture nyo sa bagong mixture.
Ayan, magsisilbing pangdagdag siya. Mas dadami pa yung magagamit nyo na dye mixture. Then, eto lang rin, tip ko lang rin mga tol, na kung gagawa kayo ng tie-dye project, make sure na yung sakto lang na na dye mixture yung titimplahin nyo, di ba? Para hindi nasasayang. Halimbawa, baka medyo matagalan pa yung paggawa nyo ulit. Wala kayong mai-stock, di ba? Kung gagawa kayo ulit, panibago na naman yung gagamitin nyo. Wala kayong maiiwan na mga leftover ng dye mixture. Dito na tayo sa pangatlong basic reason or main reason kung bakit faded yung ating mga tie-dye shirt. Ito, yung curing process or ito yung after natin siyang kulayan, then 'di ba isisit natin siya or itatabi natin siya para mag-react ng mabuti yung dye sa damit. Yun nga pala, baka ang ginagawa ng iba kaya nagiging faded yung dating nung tie-dye project nila. Siguro pagkakulay after 1 hour lang ay binabanlawan agad. Hindi po ganun. Ang minimum kasi na na curing process ng after kulayan, kailangan i-cure natin siya ng 24 hours. Ito nga pala tip din mga tol, 'di ba pagkakulay niyo ng damit, 'di ba ayan, ito yung damit natin. Then nakulayan na natin siya. I-plastic natin siya para malak natin yung moisture doon sa ating damit. Kasi yung silbi kasi ng plastic, mas napapanatili na basa yung damit natin. Kasi ayun, mas napapanatiling basa, mas nagre-react pa yung kulay, mas kumakapit siya sa tela ng damit natin. Kaya ayun, tandaan nyo rin na ipa-plastic natin siya habang curing. So, yun nga, sabi ko nga kanina, ang minimum curing na oras natin na ginagawa is 24 hours. Pero ako, mas recommended ko sa inyo mga tol. Ito based lang sa experience ko. Dati kasi, nung bago-bago ako nagta-tie-dye, 24 hours lang yung curing ko ng tie-dye or ng damit. So, ngayon, may nag-tip sa akin na mas okay tol na gawin mo 48 hours. Wala rin naman mawawala kung itatry mo yung 24 or 48 hours. So, yung 24 hours, okay din naman siya, ma-vibrant din naman siya. Pero nung tinry ko yung 48 hours or 2 araw na curing, so mas matagal siya, 'di ba? Napansin ko na mas kapit na kapit yung kulay at mas vibrant talaga yung naging dating. So, yun mga tala, lilinawin ko lang base lang to sa experience ko siguro yung ibang artist, 24 hours lang rin yung ginagawa nila. Pero ako, ayan, nakikita nyo naman yung mga gawa namin. Ayan, tulad nitong suit ko. At ayan, siguro nakikita nyo rin itong nasa likod natin. Ayan, 48 hours yung curing yan mga tol. Kaya mas masusure ko sa inyo na mas kapit na kapit yung kulay niya. Lalo na yung mga papansin niyo yung kung gusto nyo halimbawa black na. Ayan, ito white shirt yung base nito mga tol. Pero ayan, kita nyo naman na black yung niya. Yung kulay niya, kumaga vibrant na black, tas ito vibrant na red, orange, and yellow. Then yan blue. Yan 48 hours yung curing natin diyan mga tol. Kaya sure ball na vibrant talaga at hindi faded yung result ng ating tie-dye. Kapag nga pala halimbawa nag-rinse na kayo ng tie-dye shirt nyo at yan gusto nyo ring matutunan yung pagre-rinse ng tie-dye shirt, ito check nyo lang rin sa description. Panoorin nyo na lang mga tol. Ayun lang, dun na natin tinatapos yung ating tie-dye pro tips. Itong mga share ko sa inyo ay mga basic na main reason ng bakit faded yung ating mga tie-dye shirt. Kung may iba pa kayong mga katanungan mga tol, ay huwag kayo mahiya. Lagay nyo lang sa comment section yung inyong mga tanong. Then, lagyan nyo lang siguro ng hashtag tali at kulay yung mga questions nyo para manotice natin agad. Then ito nga palang share ko sa inyo ngayon ay marami din kasi nagtatanong kaya gumawa talaga ako ng content about sa topic na to. Then yun, pasensya na nga pala sa ibang mga comment na hindi natin nare-replyan kasi medyo marami and syempre hindi lang naman tayo focus dito sa YouTube. Meron pa tayong ibang mga pinagkakaabalahan na ibang bagay. So yun lang mga tol, maraming salamat sa panonood ng video na to. Sana ay may natutunan kayo. Then, i-share nyo na rin yung video na to at mag-iwan kayo ng like. At kung di pa kayo nagsasubscribe ay huwag nyo kakalimutan na mag-subscribe para maka-reach natin yung 100,000 na subscribers. Or kung gusto nyo, 1 billion na agad, diba? 1 billion or 1 trillion na agad na subscribers. So, yun lang mga tol. Thank you so much sa panonood. At yun, kita-kits ulit tayo susunod. God bless us all.
Thank you.